cheese, binimix lang siya. Talaga ito, buto cheese with to. Tagalog, Bisaya ito. Kaya ano sila na mag-isip kung ano yung to. Ano pa ito? At tapos na yan, sino gumawa ng ano mo? Insi. Sinse, pero yung manok, saan mo ninakaw din eh? Di ba sa'yo yung manok? Ano pa rin sa merkado? Sure ka, hindi mo ninakaw yan. Sigurado ka, baka makakain tayo ng ninakaw. Hindi naman maganda na ganun kakainin natin. Tapos siyempre, baka makasakit na tayo. Birthday to you. May God never bless you. May God never bless you. May God never bless you. Happy birthday to you. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, masong hapon ako na pud ni namalit na rin ko guys og para sa ang iskabit simoy ang menu sa birthday na tayo ugma. Excited dami guys kay karong hapon magtuon dami og kanta para sa manyanita. Ang sakit siya kami, FC ma'am. Kanang lang sa kakilo. Ore haron na siya no. Namoy lubi baligya eh. Ano na lang utang. Diya guys, sa gumanda ni mo palit ko cake ni Gabriel ni Kin and Kim Borato Vlog kay sila diha to sila sa baklayon kana po sila invitation. Ako rin magpalit silang cake. Diya, diya nami sa kuan sticky buns palit ko cake kaniyang palitan guys nga blue. Kay tat blue mas tatay lucky man diya. Salamat day kang Gabriel, kang Queenie, kang Kim and Kin Vlog. Diya guys, na Miss Bye, magdali may kayo mag-practice lagi mirog ka ng kanta sa manyanita, maghino sa Miss Isda guys. Galing pang iskabitsi. Isa ko be, talawon na to be. Tara guys. Isa be. Tulping paano. Uy, ko hardog ng taga. Kada makaon. Saan nagikaw na sis ng taga? Di ba? Diya guys, mo ni nakalami dani kay daghan mi magsuon ni Jai mi og mino. Diya. Surprise lagi wa man na kay boss sa tay nga nanguli ang mga taga Cebu. Jai mi og luto guys kada usa ka anak. A few moments later. Wala nagaspas. Let's see what God has done. Mga takuglayan yung instrumental, tanang kasi. We were both young when I first saw you. Hindi nga natang ganda. Si Jan Ra. Hindi balak. Si Jan Ra may nga. Kabalak ra. Piti nga ganda. Hindi ko magkanta. Hindi ko magkanta. Hindi ko magkanta. Balakon. Si Jan Ra balak. Piti nga. Sige, happy birthday sa kanya. Basin-basin ni mo nga ni kay Mama Birthday. Hindi ko naging na rin kanta. Diba? Ihapit ka rin mo. Basig ni mo nga ni ba? Hindi ko 1 to 2 ihapit 1 to 5. Sana ako nara. Happy. Kaya magdunod tayo di ba? Kamot ba nga na? Sige na. Hindi man sa Kasi ano tang ato sa mga buwan. kawali. Kaya yung gusto mo. Takay na ko lang ko. Kanang mga na to. Yung sa sakit. God to blessing.
Pudog lang. Tag-isa na na. Malabas mo siya. Tag-isa ka tayo. Hindi mo mag-isiguro. Hadla. Gawa naman mo hapon. Ayan na sila guys. Sali na sila. Bye-bye. May jacket. Jacket po, ano? Bye-bye, ni. Bye-bye, ni. Jacket. Salamat po na. Mandi ha? Basta waiting ka na. Kami yung mana, may kanila mo doon mo iwa. Dani, arin yung sabay-sabay. Paghilo mo ha. Alright. Si Ali na, si Piri. Sa'yo letter. Si Ate Esther po dito sa taster. Letter ako bukuan. Bukuan na. Di man matter. Di mo matter. Kailangan man mo. Hindi, pwede mo kantag. Asa mo saba? Amo ra gyapon kay moadto ko karon ako inyong tatay. Ayay. Dahil na kay Manila, kanas Kuya Mario. Few moments later. Diya guys, awa nakakita sa ang part 1 sa ang vlog. Nadatuag amang manyanita guys. Diya, kanidani mga remembrance na mo family picture diya. Kan guys. Karon ang amang i-celebrate ag paniudto na pud sa birthday ni tatay guys. Wali guys, ang mga tatay nga wala mga ipon nagubag mga dagko na kuno tijan mo ni agikan sa panganay kay sa kalima guys, mga dagko na kuno tijan og pangag. Ang dami-dami. Ano pa yung walang baboy. Ilang baboy. Luwag. Sinasabi ko ano yung saba. Ay, ito. Ito puto, guys. Ito yung puto na puto cheese with duck. Kasi yung ibang puto cheese, yung cheese, binimix lang siya. Na talagang ito, puto cheese with duck. Tagalog. Magbisaya ka ito. Kaya ano sila na mag-isip kung ano yung duck. Ano pa ito? At tapos ito ay isang, hindi kasi din dito sa Visayas, na tawag nito ay budbud. Budbud ba to? At ito naman tawag ay sarumsong. Ice cream ng mga Bisaya. Ito po sila ice cream. Ice cream ang forma lang, pero ang loob niyan, gawa pa rin yan sa bigas. Ayan, pansin ko, gawa yan eh. Sino nagluto niyan? Sino yung nagpasama ng plato nito? Ruby Provinciana. Ah, si Ruby Provinciana yan. Sino gumawa ng ano mo? Pinse, pero yung manok saan mo ninakaw yan eh? Di ba sa'yo yung manok? Ano pa rin sa bagado? Sure ba, hindi mo ninakaw yan. Sigurado nga, baka makakain tayo ng ninakaw. Hindi naman maganda na ganun kakainin natin. Tapos syempre, baka makasakit pa tayo. Di ba sa Basta tayo. May nagirit eh. Huwag mag-isa ka. Luwag guys. Baka lang makungutan. Dahil naman mo dahil. Lami kita no. Hindi matang ano. Agagwan. Apa isa pa? Papa? Dingiti pa sa tatay kayo. Picture mo dali mo. Video picture. Guwapo kasi yan, guwapa. Wapa ka ito din. Apa? Parang itas gamay pa. Smile. Isa. Luhi lang, dali. Smile. Ulis ng kamahan. Ano ba nangurong mag-picture? Sa pabi. Ense, kamu kasi na kailangan pa nag-smile, no? Mga nga niya, no? Hindi ko sila Nakali na. Apo na ta kay Ate. kasama natin mga Nakali na. ikan pa ni Japan o Manila. Ito tapos na rin. Right there, gandam. Ano bro? Libot. Alena. Kinay mo kayo. Kasi mo pray. Ikaw. Makiram sa itong pangatong presensya. Sa ngalan samahan sa ngalan sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, daghang salamat sa inyong grasya na gihatag niyo na mo karon ang inyong pahimus ng Lord. O inon man aning mga handa o sa nagikay o ilabi na Lord sa birthday na celebrate sa among amahan si Tatay Ariston. Lord, tagay siya o taas pa nga kinabuhi o maayong panglawas. Kining tanan na among gipasalamatan o pinagi ni Hesus Kristo na among ginawa. Sa ngalan samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to
kaya mga hujok ka lang. Dali na mo. Ikaduang hujok. Hala, kung sila nga bro. Adas, anak ni Madam Lilian. Mga bata ko ni Hali. Pansi pa na sila mga bata. Ikaw, apil ka dili. Sige, ajo ka. Ayan na ka, baby. Ajo ka bubog sa kemagin. Si mami siya ni mami. Ah, yun na. Si mami ka bro, mami. Ikaw, ayan na ka. Sa ako ka Ako sa meron. Anong way away? Wait sa may labs. Happy birthday to you. Okay, okay. Jadi naman sila. Hinay. Una naman kita, florsos ni Doji sa nato. Kaya nga, Ala, dugay. Ako na tayo lang tayo. Happy birthday, Tay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.